akala mo lagi hindi naman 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 akala mo lagi hindi naman
natin nililigawan. Sa akala mo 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 natin nililigawan.
Sa akala mo lagi hindi naman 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 sa akala mo lagi hindi naman
akala mo lagi hindi naman akala mo lagi hindi naman akala mo lagi hindi naman akala mo lagi hindi naman akala mo lagi hindi naman akala mo lagi hindi naman akala mo lagi hindi naman akala mo lagi hindi naman akala mo lagi hindi naman
akala mo lagi hindi ka naman akala mo lagi hindi ka naman akala mo lagi hindi ka naman akala mo lagi hindi ka naman akala mo lagi hindi ka naman akala mo lagi hindi ka naman akala mo lagi hindi ka naman akala mo lagi hindi ka naman akala mo lagi hindi ka naman
akala mo lahat ng hindi naman sa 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 akala mo lahat ng hindi naman
parang lagi hindi naman sa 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 parang lagi hindi naman
akala mo lang hindi naman akala mo lang hindi naman akala mo lang hindi naman akala mo lang hindi naman akala mo lang hindi naman akala mo lang hindi naman akala mo lang hindi naman akala mo lang hindi naman akala mo lang hindi naman
akala ko lang hindi naman akala ko lang hindi naman akala ko lang hindi naman akala ko lang hindi naman akala ko lang hindi naman akala ko lang hindi naman
Akala ko lang hindi naman akala ko lang hindi naman akala ko lang hindi naman akala ko lang hindi naman akala ko lang hindi naman akala ko lang hindi naman akala ko lang hindi naman akala ko lang hindi naman akala ko lang hindi naman
Akala ko lang po. Hindi naman. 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 Akala ko lang po. Hindi naman.
parang lang hindi naman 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 parang lang hindi naman
papalang vlog ko. Hindi naman isang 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 papalang vlog ko. Hindi naman
parang hindi naman sa parang hindi naman sa parang hindi naman sa parang hindi sa parang hindi naman sa parang hindi naman sa parang hindi naman sa parang hindi naman